What's up sa inyo mga katropa? It's your boy Batang M with another vlog. And today's vlog is gagraduate po ako. Gagraduate po ako. And later on mamaya kasi huling-huli na tayo, no? Late na tayo. Yung usapan 8:30 to 11:30. 11. Super late na ako and kita na tayo dun. Basta kita na tayo dun. So yun po mga katropa, vlog update. Nandito na tayo sa school kung saan tayo gagraduate. Diyan, makikita nyo dyan mga katropa. Inaantay ko pa yung mga parents ko para may picture naman tayo, para maging masaya yung araw natin. And dami natin gagawin ngayon na araw. Ayos. Parang Kalimot mo ka. Putik-tigil po. Magbaye. Kasi kan? Wala ka magic, wala ka magic. Bro ba? Kasi bro. so yun mga katropa, makikita mo yung bobong vlogger na gagraduate. Yan. Balik lang ako, mamaya na tayo mag-uusap kasi wala pa sila mga gin. Hi guys, welcome to my graduation. Now, ano ka ba Lodi? Hindi mo ako sinali sa vlog mo. Wala, hindi mo gipapano shout out. What's time no see? Saan ka ba? Itom na kayo kay Sig Panagat. Nagat ba? Tuloy, maniniyot ko. Ngayon mga katropa, di tayo pinayagan na makapag-video sa loob. Yun lang yung kay Marjed yung So pasensya na po kasi muntik nang nahulog yung vlogging mic ko. And explain ko ulit kanina, di tayo pinayagan sa sa loob na makapag-video kasi secret na lang muna. Yan na lang. A few moments later. Video ba na murag tiki bita dingi. Lapas ug halas demano na to. Ayo. Ano katong kwanto katong Lamande. Lagi ka sa mga bato-bato ba? O kato mo ro tong kwanto ka nang Demon Dugo. Tandugo. Kwanto si tawag ka nang Demon Slayer. So nandito na tayo sa bahay mga katropa So yun po mga katropa, natapos po yung ginawa natin kanina. And later on mamaya may lakad tayo, magpo-photoshoot tayo, magpapractice ako ng photography para ma-enhance ko naman yung skills ko sa photography kasi puro na ako video kasi di ako marunong talaga sa photography. Parang nahihirapan ako. Kaya ngayon, magpa-practice na ako para mamaya alam ko na yung mga gagawin ko. Pero I'm not saying na gagaling agad ako or gagana yung mga pictures. Pero I'll try my best. Ewan ko, di pa ako nakapag-lunch. Pupunta pa ako mamaya. Grabe. And kanina, di ako pinayagan kasi mag-video sa loob. Ay, sorry mga katropa, pasensya na po. And magpapahinga na muna ako ngayon, matutulog. So, be right back. One nap later. So, nandito kami ngayon sa spot kung saan kami mag-photoshoot. Storya pa doon, outside. Nahilom mo kahat. Nahilom. So, mamaya na tayo mag-usap and titingnan natin kung okay ba yung photography skills natin.
A few moments later. So, ay yun po mga katropa. Tapos na po yung ginawa namin. Wala masyadong photoshoot na naganap kasi di pa tayo marunong. Dapat pa talaga akong mag-practice, di ba? Ano Dol, sa shoutout mo. Kay shoutout din sa mama mo. Shout out. Sino sa shoutout mo? Shout out ko sa akong mga barkada sa taga-Mubud. Kanina, naabutan po kami ng ulan. Sobrang hirap po. Ngayon, siguro kakain lang kami tapos uuwi na ako. Gusto na ako makapahinga. Nakapagod yung araw ko. Tapos, yung hapon ko. Masyadong magulo. Kasi hindi ko naayos yung tamang settings ng sa photo sa pang picture lang. Kaya yan. Bigla ako kasi mag-usap-usap pa kami kung anong gagawin namin. So nagbabalik tayo mga katropa na nandito na ako sa bahay and ngayon kakagising ko lang, chine-check ko yung account ko sa school dahil may nag-chat sa akin na may update daw na nagaganap. And chinek ko muna and tapos na. Gumawa na sila ng GC yung teacher namin. Ewan ko na kasi wala talaga akong kalam-alam kung kailan yung pasok, sino mga kaklase ko. Yan. So inuna ko at syempre tapos naman na check ko. Nandiyan na lahat yung mga subjects. Di pa ako talaga ready. Pero magre-review tayo mga bukas or ewan ko. Depende sa mood ko. At ngayon mga katropa, ay, talaga yung araw ko. Nakakapagod yung araw ko. And syempre yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout kay Giovanni Pajardo, kay Harry Pacanya, kay April Lu Fernandez, kay Armando Choi, shoutout sa imo Choi. Kay Brandex, shoutout sa imo buddy. Kay Elmer Falconete, shoutout sa imo amigo. Kay Kurt Can Leopoldo, shoutout sa imo pre. Musta ka na? Kay Franz Lane Dumalagan. Dami nang papa-shoutout talaga. Ano bang meron? Kay Jong Awit, shoutout sa'yo. Kay Don, kay Elmar Gingging, shoutout sa'yo. Kay Bethel Jan Cobero, shoutout sa'yo tol. Malapit na klase natin. Kay Archie Kinanola Perseverancia. Yan ba? Shoutout sa'yo. Kay Remark McBline, shoutout sa'yo. Kay Angelo Laure, shoutout sa inyo. Kay Troy, shoutout sa inyo. And kay Mary Joy Pundara Iguito, shoutout sa iyo. And natapos na yung mga nagpapa-shoutout sa atin. And syempre, magtatapos na tayo mga tropa. Di ko na patatagalin pa. This Batang out. Joke lang. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment. Batang out. Power, paangat, road to 1.3k subscribers. And last pala mga katropa, shoutout kay Shaska Nirvana Ganot. Kasi birthday daw niya ngayong Monday. Kaya advance happy birthday sa'yo. Matutulog na ako.